magkapamilya pa rin. Maglalaki man ako ng ilang lalaki. Nandun pa rin yung pamilya ko. Ayaw niya. Gusto niya, siya lang ang atensyon ko. Hoy, hindi pwede, hoy. Maraming lalaki. Kadaming lalaki, loko ka. Ang ibig sabihin ng hipon kasi is sexy yung katawan, not so desirable. Pero in a way that's wrong because most Pinoys love the head. Diba? Sinisip-sip talaga yung ulo. Promise! Naghipon! Naghipon! Yes! Kasi, naghipon! Kayo lang ang marunong may isip. I'm referring to hipon and that's what it means, right? Hello? Pero totoo yun, di ba? Gandang-ganda daw ako sa sarili ko. Malamang, sarili ko to eh. Kanino ba dapat ako magandahan? Sa'yo? Matawa ka, girl. Baby loves, nag-uul kay ko ba kay itong miaging adlaw nagsakit akong dughan nya karon na po huot na sa akong dughan marag pamati na ko ba mo nagit siguro ni sintomas nga mudak ko akong tutoy